Friday, June 20. For what? Si Kuya gusto nang kumain. And late kami. Always naman kami late nang nagigising dito sa aming holiday. Ano na guys, 11:46 na. Hindi pa ako nakapag-walking. Gumising ako mga 9:30. Si Jan yata mga 8. Nag-breakfast na siya. And ayan si Kuya. Kakainin niya na yung nabili natin sa sa Coast. Si Holly. Oh, you have to do that. Yeah. All you have to do is just remove this one. No, you don't remove it. Okay. You have to poke holes. Yun ang sabi niya. Si Holly nagpaalam na dun sa kanyang friend. Umalis na. Yung katapat na, hindi katapat namin, katapat ng kabila. Yung katabi namin na walang caravan. Umalis na sila. Yun sana yung kalaro din ni Holly eh. Umalis na. maraming naging friends si Holly na iba-ibang mga taga-ibang states. So pinag-uusapan namin kanina ni Jan yung kasi pupunta kami ng Queensland Monday, right? Yeah? I think Monday, yes. Yun, Monday. Then, we are going to Byron Bay. When? Next week, I think. Next week also. So, next week, punta kami na, yun nga, Queensland, shopping ng mga damit ng mga bata. Then, nagtingin-tingin ako ng mga gusto kong punta ng shop. Kasi, meron akong gustong tingnan na alam niyo yun, cookwares. Gusto ko muna ng mga bago. Like stainless steel. And meron akong nakikitang isa. Nag-search ako sa nag-search lang ako sa mga gandang stainless steel. Merong nagpop-up na Moviel. Tama ba? Moviel. Yung copper and may stainless. Pero super siya, pricey. Pero maganda yung mga review and maganda kasi din siya pang sa cooking kasi non-toxic. So tinitingnan ko kung merong shop sa sa Queensland. Wala akong makita. Nakita ko online. So we'll see. And nag-iisa na lang yung isang tinitingnan ko kasi copper, may stainless or hammer ata yun. So yun yung tinitingnan ko. Tinapon ko na yung tira dito. Tinitingnan ko siya. One left na lang. So nag-attempt akong i-add to cart. So pero sabi ko punta muna ako ng Queensland. Tingin muna ako doon. So, yung nagugustuhan ko nga, yung hammer ba ang tawag doon? Kasi kanina ko lang chinek yung mga, yung mga like stainless steel na cookware. Well, nag-search na ako, yung mga regular lang na stainless steel. Tapos naghahanap ako yung, talaga, yung pangmatagalan na siya. Huh? I can smell that, Kuya. So, yun nga, isa yun, yung Moviel. Hindi ko alam kung siya, European brand. And ang ganda niya, yung copper. Kasi yung copper, mahirap siyang i-maintain ata, sabi ng iba. Kasi siya, yung parang nagka-cloud. And yung isa, mas gusto ko yung hammer. Kasi siya, ang ganda ng texture niya. Tapos ang ganda niya, para siyang silver, tapos gold. Gold ba yung hindi kasi masyadong klaro sa sa picture. Para siyang gold or tingnan ko ulit naman. Ha? What's the, No, open the door. What's the
What's the flavor? Mac and cheese. Mac and cheese? Babe, look at your son. Not yet. Coming. Si Kuya yun na. Pinagtawanan na siya ni daddy niya. Kasi Kuya, mahilig talagang kumain. Hindi mo yan. Siya yung mahilig kumain sa mga anak ko. Well, lahat naman sila. Pero si Kuya, grabe ang appetite niya. And yung dalawa, si Ben tsaka si Jan, naghihintay na kasi may bago tayong deliver na. Sak, come here please. I have no space here. Please come here. This one, oh, I have no space. No, Kuya is eating. Come on, please. Itong dalawa, come on. Nai-take turn kasi sila. Kaso si Kuya kumakain. Come on, I need it now. I need a space. Come on, please, Zachary. I'm hungry. Yeah, that's good. Ganyan niya ako, inaasal niya ako. I'm hungry. Okay, you want sandwich? No, thanks. You want prawns? No, thanks. No, and I this want one. Taylor's thing. He's got 4. I'm having it. Okay, meron tayong prawns. Bagong deliver ngayon. Merong eto sa boys, kay Jen tsaka kay Ben. And meron din ako hilaw. Sabi ni Jen, ikaw nang bala kung gusto mong luto dyan. So, balatan ko to para sa kanila. Kasi, hinihintay na nila to. So, balik nga tayo dun sa aking gustong bili na, cookware. Sana meron sa Quezon para makita ko in person. Kung mawala yung nag-iisa na lang doon sa website. Isa na lang kasi. Mayroon maraming copper. Pero yung gusto ko, isa na lang daw. One left. Hindi siya naka-sale. Yung ibang mga doon sa website na yun. Yung iba naka-sale yung mga plato. Pero yung cookware nila hindi. Ganda sana yung kung naka-sale. Para makabawasan man lang kahit ilang dollars. Kasi medyo pricey talaga siya. Tinatawag siyang Hermes na cookware. Kasi nga, mahal siya. Pero hindi naman siya ganun ka, yung mga like Hermes na Tinatawag lang siyang Hermes cookware. Kasi sa mga cookware, siya yung parang isa sa mga mamahalin din. Investment nga. What's wrong? Ay! What's that? Did you try it? Is it good? Hey guys. Yeah? It's alright. Ayan, fresh siya guys. As in, kaibigan kasi ni Ben, yung kaibigan ni Ben, yung binentahan niya ng boat niya, yung fishing boat niya, binenta niya kasi bumili siya bago nung years ago. Tapos naging friend sila. Ngayon, so pag pumunta kayo dito niya, last 3 years, binigyan din niya kami nito. Tapos, di ba, nung pagdating namin dito, nung first day, binigyan din kami with with bags. Ito kasi yung kanyang business din ata. Prawns. Well, you were in no, because we are at Coast, you didn't get yours. So no, we were at Coast, you didn't get yours. So that's Kuya. It's your fault. Nag-grocery kami, hindi siya kumuha. Sabi ko kumuha siya, sabi niya na. Ngayon, kukunin niya yung binili ni Kuya. So, hindi kasalanan ni Kuya, kasalanan mo. Bakit kanino di napigil ang iyong ganda? Ang sintang nadaramay di mo pinapansin kahit sang gabi. Palihim na nagduduyan sa isang babae na mayroong kasintahan.
Laging kapiling ngunit sa iba'y sumasagi. Ito na yung last. Ayan. Pinin ko itong ano. Kung hindi naman nila yan kakainin. Kuya. It's nice. Oh yeah, you better eat them. No, I didn't. I just ate the back. We got anything to put on? Huh? Nah. It's good. Mayonnaise and sauce. Yeah, mayonnaise. You want? What? Mayonnaise and $1,000? tomato sauce? Does that make what? Like 1,000. $1,000? Yeah. Let's get a look at that. Alright. Hindi ko alam kung na-record. Ginawa ko siya ng sauce. Willow! Good? How's the sauce on? Cool. So you don't need to buy. I can make you that. That's about it. Huh? What's your lunch, yeah? You're going on? Yeah. Punta sila ng fishy. After nilang kainin yung pinagbalatan kong shrimp. Iiwan. Zach! Do this step. No, take it. Do it. Kuya! Si kuya naman. Kuya, oh. Kuya. Please. Bean. Oh, you're wearing your best Porsche. See you. So you're going to bye. Love you too. You're going the same beach, huh? Yeah. Mama, can you make me an California and bring it to me, please, when you walk? Oh, no. Please. Inutusan niya pa ako. Okay, thank you, Mom. No. Nutella sandwich. Thank you, Mom. Love you, Mom. Nutella sandwich daw. Panag-walk ako papunta doon. Hi, Bonnie. Nice. See you. Magasan ko muna yung... Tapos ilagay ko muna siguro ito sa fridge or freezer. Black sandwich. Wala pa naman. Bye, Mom. Bye, Kuya. Love you. Love you. Ang lalaki. My God, life. OMG, guys. Ang fresh. Oh, no. Super fresh. You know what? I'm gonna put this. Sana kasya dito. Kasya ba siya dito? Parang hindi. Parang sarap ng kainin ito. Kainin ko na kaya to. Mag-lunch na kaya ako. Lunch na ako bago mag-walking. Anong oras na? Alas 12 na eh. Hindi ko siya nilagay sa fridge kasi oil naman to. Okay. My God, ang lalaki talaga. Oh my God. Sabi niya, ikaw nang bahala pa nung gusto mong gawin dyan. Ay, ako pa ba? Diyos ko, ang lalaki. Parang hindi nga kasya dito sa sobrang laki ng ulo palang ulam na. Hindi ko na nabilang. Pero, madami siya. Ito yung pinakamaliit na to ha. Yan na yung pinakamaliit. Oh my God, ito yung pinakamalaki. So, para naman tong pa-lobster na. Ang laki, oh. Let's go. Hilaw talaga. Wala, hindi kasya. Wala, parang gusto ko tong i-freezer yung iba kasi ang dami niya. Hindi kasya. Huwag natin pilitin. Huwag pilitin. Oh, Diyos ko, ang dami. Okay, wait lang guys.
Nilagay ko sa freezer yung 6 kasi ang lalaki. Ngayon naman, gagawa ko ng salad. And plano kong dalhin to doon sa kung saan nag-swimming yung mga bata. Para doon na lang ako kakain kasi di ba sabi ko kakain ako. Doon na lang kasi si Holly naghihintay yun. Cucumber lang naman. May carrots din pala ako dyan. Haluin ko muna. Sarap nito. Napaka-simple. Madali lang. Gusto rin tumisak. Huwag lang yung malalaman na may patis siya. Kasi ayaw niya. Okay, ready na tayo mag-picnic. Mag-walking tayo. Ang daming bang. Ito yung request ni Holly Natala. Dalawang ginawa ko kasi baka si Sak gusto din. Si Kuya hindi ko nang ginawang kasi kumain naman siya, diba? So, yung ating adobo, rice, and rice. Mainit-init pa yung salad natin. And etong Nutella. Tubig. Ito yung ating baon sa walking, guys. Okay, let's go. Yung ating tinidor. Then, paper towel. Ewan ko na lang. Okay. Dito na ako, guys. Parang patapos na tong mga bata. Ayan na si Sak tsaka si Max. Ayan si Kuya. Handun pa sa tubig. Sila lang. 4 lang. 5. Mayroong mga nagsasurfing doon. Ayan. Yung dalawa si Sak tsaka si Max. And medyo nagdi-drizzle. Umuulan ng konti. Kung sa Bicol, nagturo Tagite. Sucking out over there. Why just paddle wine over there when you get that in? But there's rocks down there. Where? Under? Yes, it is. Si Kuya andun pa, oh. Hindi nyo lang makita, pero andun siya. I'm not going body surf. Yeah. How'd your walk go? Good, but not done yet. Call Hollyhan. Dito na. Ibigay na natin yung kanyang Nutella. Here you go, Mom. Parang nahihiya kumain dito. Mayroong tao sa likuran ko. Oh, look at that. It's nice wave though. Yeah. Nice waves. I want to check the boys. Puntaan ko dito yung boys. So, ang lalaki ng alo. Nasaan hindi pa nakaalis. Where's Zach? Hi, Zach. Careful na. Careful. Ooh. How are you gonna go there? Oh my God! Why? Zach! Go here, Zach. Where's Max is? Okay. See ya! Careful!
Si Kuya nandun. Ayan si Kuya. Grabe yung alon. Nabasa yung sapatos ko. Naabot ako dun sa kung saan ako nakatayo. Kanina kasama si Sak. Walang takot si Sak. Tsaka si Max. Si Kuya dun lang oh. Yung dalawa dun sa dulo. Si Kuya hindi siya makaalis dun. Kasi yung alon, sinasabay siyang pabalik. So, ang hirap niya makapunta dun. Kanina, nandun na raw yan si Kuya. Kaso nga, yung alon, nadadala siya dito. Sabi ko, pumunta siya kung saan saan bumaba si Sak tsaka si Max. Hindi ko nakunan sa camera, sa phone yung pag-alis ni Sak. Ang ganda sana nun. Kain na tayo. Meron ditong van na ginawa nilang caravan. Magjowa. Ngayon, magsasurfing na sila. Kanina, naglabing-labing sila dyan. Hindi naman yung labing-labing na nasa isip niyo na. Magkadog-kadog. Kain na lang ako. Ayan na! I bring my food here. I'm gonna eat my food. Oh, mainit kasi ito. Oh, I can't open. Wow, that's hot. Ayaw niya mabuksan. Nasak siya. Huh? Open that, dito. Remove the... Nice, no? Airtight. Ano talaga siya? Tight talaga siya. Okay. Meron pa ako isang dito. Nasaan si Holly? Nandun si Holly sa sa kwarto. Is Kuya Dahan? Almost? Oh no. Ako na nag-picnic. Salad. Salad muna tayo. Ano na? 1:11. Dapat ang lalaki? You should go down. Ha? Kinanong ko si Willow kasi yung surfboard nila, yung fin, isa lang. Sabi niya, pag mahaba raw yung surfboard, isa lang yung fin. Tapos pag maiksi, 3. So sa kanila, isa lang. Ayan na, the sun is coming out again. Yeah. Buti nung nakapaglaban na tayo kahapon. Isa. Pupunta ulit siya doon kung saan siya bumaba. Nutella? You want? Right. Stop here and then start going. The bob's going to go right out there for the rock. Yeah, but that's the way can hit the rock. Kasi pag dito siya, mapapagod siya. Kasi yung alon, dinadala siya doon sa baba. Ah. Si Kuya, masaya na siya dyan. I'm keeping this. Keep it here, man. Keep that on the floor. No, not on the bench. Huh? The other way, Zach. Like that. Are you done? Huh? You're done? Yeah. Ah, you're done. Ang tapos na daw siya. You're all in wetsuits this time. What? Who did? Me. I nearly stepped on the bar. You want this? Why didn't you catch a white? Could you? And I'll put this here. Like, so put that. Or that. Si Max nandun pa. When you're done, talk. You're tired? And then that's gotta go. Ah, they're gonna go? Ah, mag-golf daw. Dad, You don't play golf? Oh. A fish jumped Oh, right in no. front of me.
get out of the water. Tapos na sila. Nag-gopyo kasi si Willow. Hour lang. What you got again, Baba? Mukha siya ng shell. And then I also got the little tiny ones. I'm not going to tell her Yeah, there is extra. butter na tama. Si Holly nangunguha pa ng so bring your shells. And this one ipadala ko na itong camera kasi uulan. Bring this to see you. Ayun na sila. Mayroong fire truck dito. Bakit ka may yeah, thank you. Ayun, may fire truck. Papunta ulit tayo dito sa lighthouse and parang may ganap dito or may magaganap pala. May mga upuan. May mga tao doon. Ayun. Ito itsura niya sa malapit. As on view. Ayan. Parang siguro nga may ikakasal o may kinasal na dito. Kasi nung oras, baka may ikakasal kasi 1:45. Check lang siya kung tapos na or magsisimula pa lang. Ayan yung view nila. Nandito ulit ako sa Home Fave Kitchen. Mag-shopping tayong very very light. Kasi nga sabi ko sa inyo, gusto kong bumili ng mga gamit sa kitchen. So marami ako ditong nagugustuhan din. So kunin ko na yung iba. Ayan. Dito. Si Holly nasa jumping pillow. 3:30. 3 now, han. And si Sak, nilabas niya tong press sandwich. Ang tawag ba dito? Ang tawag dito? Dito yung box. Yeah, sandwich. 2-slice sandwich maker. Tapos, nilagay niya lang dito. Nakatape na siya. Kailangan siyang ibalik sa papel kasi baka mabasag sa pag-travel natin. Or sa bahay ko na lang to i-unbox. Wala naman siya sa box, nasa paper. Pero ang kikit nila. Ayan. So, ayoko na siyang galawin. We'll see. Pahinga muna ako kasi hiningal talaga tayo kasi ang layo ng nilakad natin. But, ito yung nabili natin. Is it clean? Yes. No, I see oil. Can you wipe it with that tissue, please? Yung kapatid ko nag-live. Ang sarap ng ulam nila. Alimango, tapos gulay na papaya na may alimango, pinakulang alimango, inunon na tilapia, tapos may pritong daing, kami nilang ulam, tsaka tinapa. Kasi siguro kaninang almusal may tira silang tinapa tsaka daing. Ang sarap. Tapos may the press maker. And can you please put all the empty fruit box, please? And ako pala nag-i-edit ako habang pinapanood ko yung live niya. Ang dami na naman nakain ni Mother. I-follow nyo si Bicolana.
hindi pa po kayo nakapalo sa kanya, nakakatawa ang mga reels niya, lalo na pag sinasama niya si mama. Ayan si mother. Passion fruit. Nung isang araw niya pa yan inaay. Half. Okay. Cut it on the stainless steel sack. Cut in the, yes. Wash it, Nak. And then you don't cut like that. You cut the other way. Ayaw niya gawin. Kasi mahingian din siya niyon. It's alright, come on. Sinong gumagawa niyan? Ginawa ko rin yan doon nung mga bata kami. Yung may parating tapos bigla kang mag-stop. Sino nakaka-relate? Sak? No, you're gonna hurt yourself. And there's a salt there, Nak. Can you put salt? I have salt there, Nak. Can you get the salt? There. Where? There. It's in the bowl. Little bowl there. 33. Okay, lagyan natin. Sarap. Diyos ko, tingnan nyo. Hinog na hinog na. It's good with salt, Saki. Yeah, Look. Look at Sak. Oh, look at me. Oh, that's not even. Man, ikaw ha. It's alright. So nice. Almost $3 din to. This is $3. $2.95. That's why I waited like this, so it's sweet. Gusto ko siya kulubot na para sweet na sweet talaga siya. Sarap, no? Is this one of your favorite now? Depends. What's your number one fruit? Mango. Mango. Philippine mango or Australian? Australian mango? Oh, not the Philippines one. I thought the Philippines one. The hog. No, the yellow one. Depends. What's this going on? The best. This is so good. Ang tamis, grabe. That's yum. Thank you. Oh, it's nice and warm here. Mom, look what I got. What you got? What did you get? You get. Oh, you get the, what you call that? Nutella dough. Pepperoni. Pepperoni garlic bread, Bob. Where? Where is it? Have one? Where is it, hon? There. Pepperoni garlic bread dough. Pepperoni garlic bread. That's two. Just get that one. Wait, ano ba tong kamerang to? Nakakainis. Get that one. Get that. No, that's two. Yeah, I'm just gonna get one, Mama. Then get that one. Ah, okay. I like this one, crispier. Okay, thank you. Ayaw yung pizza. Crust lang kinakain niya. Yung crust ni Kuya. Sure. Ito try na ni Sak yung Nutella pizza. It's just like dough or what? Cookies? Is this Nutella? Look. Yeah. Yeah. What's in the inside? That's good. Good. That's like the Nutella top. Ubos. I think tatlo lang yung natira. 3 slices. Ngayon, humingi sila ng pera para maglaro na naman sila ng 8 ball. They finished the Nutella, huh?
Oh. It's only ice wash. Oh, I boss. want to get a different one. Put your man. An aksidente si Sako. Okay, is that kabor or you Oh my God. okay? Oh, Stop moving. Nilinis na ni Jan. that's a big scar. Ayan yung first aid kit natin. That'll be a scar. Yeah. Big For one. sure. No, it's only if you keep picking it if it makes Yeah, a scar. don't- Yeah, but there's already a scar. What? Yes? That's not how it works. Don't pick the scab when... And... Ay, naku, bata ka. Mayroon pa sa tuhod. Guys. Wait, what's the It's time? not that. Tap out, tap out, tap out. Go to sleep, go to sleep. How you gonna swim? Which other one? The salt water helps it. Okay, but putting the... What, so? Look at it. Oh, honey, it's... Hanggang dyan. So you have Why another... is it bending? Look. It's alright, Yeah, you need 'cause an air. I Yeah. made you because if I put it on when you like that, when you It's stretch gonna it, hurt you. Wait, the Matt, doctor said. viewed my profile. Did Look you at see that. the That's images? deep, Did you see Saki. the images I sent? Yeah. Who's last, buddy? Did you clean this Oh, house? no, I saw the Glencoe one you mentioned, man. This is how you Yeah, get that out one. one. This is if you like this. Sorry, is that's the worst team and Clangadoo. how- Wait, what's he on? You turn around. What are they on about Clangadoo and even Mount Burr? You just went the wrong way. Sydney. And then Did you say that Glencoe account? Yeah. What's it? Oh, that's, you're not getting it. Oh, I said I kicked more goals than your whole team. I think I got one of your Bend it. No, it's alright that one, Sak, because it's okay. Yeah, and it's full. Pretty bad, man. That's that tap out. No, it's not. So, ayan, nakaligo na ako. And yung aking mag-aama, nandun pa rin sila sa... Nandun sila naglalaro ng 8 ball. And, naalala ko, mayroon pala ako dito dalang... Hindi ko pa nagagalaw. Dala ko rin yung aking aloe. Matagal na to sa akin, pero never ko pa siyang nagagamit. Nakakalimutan ko siyang gamitin. But, pag nag-gym ka, ayan. Kailan pa ba to? Basta halos kasabayan to ng aking mga hat. So, 1 year and a half or 2 years na siguro to. Basta medyo matagal na to. Nakalimutan ko lang and naalala ko siyang dalhin. So, hindi ko naman nagagamit. Nakalimutan din na gamitin. And dito is mostly ano siya, for my hair. Ito yung rosemary scalp treatment. Kasi kung maalala nyo, nag-rosemary scalp treatment ako, diba? And gusto ko tong itry. Matagal na to sa akin. Kasama pa to dun sa pinabili ko to sa aking supplier. Ayan. Itong rosemary scalp treatment kit. Hindi ko pa to nagagamit. Nakita ko to, maganda yung review sa kanya, kaya sabi ko itatry ko din siya. Aromatic. Ang ganda ng ano, eto, kasi rubber siya. So, mas maganda to. Gamitin ko kaya to, kasi mas maganda siya, mas parang ang ganda ng quality niya compared doon sa ginagamit ko. Clean Perfume Silk Balm from Muscle. Meron din ako yung hair vinegar. Ito matagal na pero hindi ko pa nagagamit. Ito yung Way. Sa Sephora ko to nabili. Ayan. Hindi ko pa rin siya nagagamit. Pero dinala ko para gamitin natin dito sa trip natin. Pero nakalimutan ko naman. And ano pa ba? And eto, gamit na gamit ko to. Korean din to, guys. Si Lador. Ang ganda nito. Ayan. After kong mag-shampoo, conditioner, eto, pang last part ko, ginaganyan ko lang siya. Nilaline. May cooling effect siya. Ang ganda niya i-massage sa buhok. Then, ililip ko siya for like 1 minute. Kung may time, 2 minutes. So, hinahayaan ko siya dyan. Tapos, pag binalnawan nyo siya, ang sarap sa feeling. Parang ang linis-linis ng scalp nyo. Ayan.
Korean din to, guys. Lador. Mahuhulog na yung towel ko. Tapos na tayo mag-blower. Ang lambot ng buhok ko. Oh. And shiny. And yung brush ko, I use the scrubber. for the body. Yeah. Yeah. That's one, it's alright. But the one for the face, na, because I put something. Ang ganda. Okay, we're gonna close our vlog na, guys. Okay, we're gonna close our vlog, guys. Thank you. Thanks for watching our vlog. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Good night, guys. Night. Because I think I do want you next to me.